Hindi ko na kayo nayaya guys. Tapos na kami kumain. Dessert na lang. Ayan, mangga. Galing Pangasinan. Dito sila James. Hanip ang pinsan ko. Grabe. Kasi kanina ba tawa ng tawat eh. Trip sila sa loob ng kwarto eh. Yung ano daw, yung cellphone niya daw. Olo, wala pa ako kinukwento eh. Natatawa ka na. Cellphone kasi kami may wifi. May wifi daw. Payabangan sila ng isang pinsan ko eh. Yung isa daw may wifi. Siya din daw nakanood daw sa niya ng YouTube oh. Natawag sila ito ng bait siya. Ulo. Tigilan mo ka tawa mo eh. Masakit sa tiyan eh. Colors ka. Sige nga pati nga nakasubscribe ka na ba sa akin? Hindi ko makayos kasi doon ang nagupin niya. Tingnan mo sa ref. Wala na, di na talaga nagpapigil to. Binuksan na. Colors yun guys, may nagbigay. Or may dumating kani-kanina lang na package from USA. Ayun, thank you sa nagbigay. Ayaw niya ipaalam. Kaya thank you na lang po. Asan yung gunting? Buksan mo. Buksan, kunin mo ulit. Bilis na. Go, open na. Yes, Madam Emma. Bilis na Emma, open na ni Chris. Excited din si Emma i-buksan eh. Go, go, go. Wow! Kanina hindi. Binuksan ko na to. Open na, dali. Let's see. 140 eh. Magkano yung lotion? Meron din yung doggy song. Sweet mo, kuya. Yee! Kanina mo wala sa bata, Mi. Kila, sa mga tito mo yan, anak. Panlalaki yan eh. Nakita nyo yan, guys? Nakita nyo yan? Ang sarap eh, no? Ayan, nag-merienda na kami. Ang dami guys, oh. Ito mga bigay sa amin. Laman ng box. Thank you so much, kuya. Super dami. Lalo na itong gummy bears ni Kolokoy, oh. Bango ah. Axe. Bango pala niyan. Haribo, pengi nga. Laki yung 1 kilo ata ito eh. Pitisting nga parang yung mga parang. 3 pounds. Ah, may git 1 kilo. Dami na. Thank you. Excited oh. Wow! Meron din ang mga dogs. Kunanin. Wow! Si Maggie oh. Nakataya si Maggie. Ang kulit. Si Pochi. Si Pochi. Taas pa lang. Sa taas, bigyan mo din. Ang kulit. Sarap, sarap. Another? Charger ng cord ko. Charger ng cord mo. Eto. Good morning, guys. Anong araw na ba ngayon? Thursday. Last day ng March na. Oh my gosh. April na, oh. Kaloka. Ayun. Hindi na naman ako nakapagod na ikagabi, guys. Pasensya na. Ang dami kasing trabaho talaga. Kailangan gawin. So, yun. And today is, wait lang, text ko na yung JRS. Kasi morning yung yung JRS nagpipick up. Nakita nyo ba ako? Parang ang dilim ata. Buksan natin yung ilaw. Ayan. Morning nagpipick up yung JRS. Tapos nung isang araw nagpa-pick up ako. So kahapon, hindi ko nagawa. Kasi nga, dapat gabi pa lang magawa ko na. So, syempre, bangagers ako sa sa daming pinaship. Yun, hindi ko siya na gawa kahapon. Kaya di ako nakapagpa-ship ng JRS kahapon. Yun. Para mapadali ang usapan. Tapos pati LBC, hindi ko na papuntahan kila Emma. So, today, ako magpapa-ship sa LBC and magko-collect na rin sila ng ng payments. Kasi medyo mahaba-haba na yung listahan. Kailangan ng i-claim. Baka tamarin na si ating taga LBC na mag-process. Pati sa Cebuana. Kasi weekly lang ako nag-claim guys. So, yun. Hindi naman so far wala pa namang nanloloko na
Or meron na, pero konti lang naman yung ano, yung amount. Siguro minsan inaano nila yung nire-refund nila, yung mga ganun, sama ng ugali, diba? Pero bahala sila sa buhay nila. Kung gusto nila manloko ng kapwa para lang sa deodorant. Kay Rebels. Ayun. Pero so far, wala naman sa mga malalaking amount is mga honest naman yung ano, mga buyer ko. So, nakakatawa. Kaya, kahit naipon na, ayan, meron lang akong isang pad ng sa Cebuana. Tapos sa LBC is, yan, nililista ko lang na ano. Hindi na kailangan yung, di ba sa LBC, pag mag-claim ka, is may separate pang ano, papel. Ito hindi na, nililista ko na lang siya sa ano, tapos binibigay doon kasama ng ID ko. So, yun na, napaprocess na. And, sila Emma na nga lang yung nagpupunta kasi, yung hindi ako makaalis guys. Alam niyo naman ako talaga, mas gusto ko sa bahay. Pwera lang talaga kapag ka inatake ako ng, ano, ng pangangati din ng, ng paa. Yung parang, gusto kong umalis. Aalis at aalis ako kapag ginusto kong umalis talaga. Pero mostly is, sa ano na ako, sa bahay lang ako makikita. Stay. So, yun. And, it's time for work na naman. Di pa ako lumalabas, pero mag-start na ako dito sa kwarto na magtrabaho. Maglista ulit. So, yung guys, pasensya na kung wala masyadong vlog ha. Siguro, i-merge ko na lang tong vlog na to sa vlog kahapon. Kung kapag ka sobrang ikli nun, merge na lang. Pero pag kaya naman ng separate vlog, separate sila. So, good morning! Happy Thursday. Alam ko si daddy off niya pero bakit kaya pumasok yun? Baka na iba na naman yung schedule, di ko alam. So, morning. Breakfast, guys. Sarap po. Tag dito. Gawa ni Aling Emma. Ano ba to? Sardinas. May kalamansi, sili, tapos sibuyas. Nom-nom. Spam, talong. Ano yan? Isda. Dala ni Papa galing Ilocos. Let's eat! Ilo-ilo. Ilo-ilo. Grabe guys, so, sobrang sarap ng sardinas. The best. Hindi ko pagpapalit sa lechon yan. Hindi naman talaga kumakain ng lechon eh. Ay, hindi kumakain din ako yung dala ni Dayan. Noong December, sobrang sarap talagang lechon na yun. Pero bibihira. Ayun, ang sarap. Ang daming sibuyas, sili, kalamansi, tapos ano lang, tapos mainit yung kanin, tapos may inumin ka. So, ang umaga. Sinaling ko yung gummy bears, so, at ang dami, grabe. Ang bigat. Magit 1 kilo pala ito eh. Isa't kalahati halos. Yummers. Penge. Gusto nyo? Emma. No. No. Asa yung treat nila? Dog treat nila, Emma. Ha? Yung pagkain ng mga aso. Simi ka na gano'n yan. Wait lang. May dog treat kayo eh. Oh, Conan. Behave naman ang Conan. Hoy, baba kayo dali. Baba na dali. Ay, pagkain pala nila, Emma. Sige, daan ka na lang dito. Magbabalot lang ako ng for shipping today. Ay, nako, ang gulo talaga naman, oh. Ano na naman yan? Ayun, dito na ang Conanin. Uy, sus. Conan. Nako, kagigil kayo. Ito, papampam naman itong mga ginato eh. Papampam to. Papampam. Aray ko. Ano mo gagawin mo maghapon? Ha? Kain gummy bears. Pahiga-higa sa baba. Nood. Wow, magbakasyon ni Kulokoy. Mag-enroll ka. Pasok. Summer ano? No. Mainit. Sige na. Bantayan mo lang sa baba. Wala naman nagagawa. Gusto pa nga. Tadaan! Si Ate Mudra. Waisi. Oh, ang cute. Kawaii. Suotin mo daw yan, me. May love letter pa yan sa akin. Sana daw suotin mo. Siya yung mga, oh. Suot-suot yung ano. Chinelas, oh.
Hindi sa akin nagkasya kuya kasi ano size 5 ako tapos sakto sa kanya. So, it's okay. Yan, love na love ni Emma. Ano, anong ginagawa ng buhok mo, Emma, na ano? Lumilipad yung buhok mo. Ganda nga. Ang cute na. Meron nga si Marie kasi wala na si Marie eh. Ang cute! Pili ko sa inyo, hiwa-hiwala. Yes, may si May. Ang ganda, yayamanin. Oo. Parang ano ba yun? Ano yung uso ngayon na bracelet na no, basta yun na yun. Meron nga doon eh. Ang cute oh. Nick! Ano? Saan si Jackie? Ayan, nipay pa. Ay, may pupuntahan sila eh. Soli yung cellphone ni Jackie. Bakit? Naiinit daw eh. Parang plancha. Pwede na pang plancha. Oo. Saan yung binili? Ano niluto mo, Emma? Antak? Okay. Saan yung binili, be? Tayo pala. Ano, may nagustuhan mo? Yes! Oo, nagustuhan niya. Thank you! Ba? Bakit pang bahay mo na yan, May? Joke lang. Ayan. Mahilig yan si mama sa mga ganyan eh. Tatago niya yan forever and ever. Tingnan mo. Maragay niya sa baul. Marka baul. Marka baul. Grabe, bad trip na naman ako kay Frog. Nabubwisit talaga ako. Kasi lagi na lang kapag magde-day off na, alam mo yung... Basta guys, kanina naman talagang gusto ko na naman magwala kasi ang daming order na kailangang i-box, kailangang i-pa-ship agad. Yung ganun ba? Tapos alam niya naman eh. Pero yung kapag off niya na, ayan na, pupunta na sa mga kaibigan, iinom, parang happy-go-lucky lang, di ba? Nakakabwisit yung gano'n. Kung kailan tinutulungan siya eh. Nakakainis. So, ayun, parang, yung timpi ko talaga, gano'n na lang yung ko, pero talaga tinawagan ko siya na talagang binungangaan ko na naman. Kasi talaga puputok na yung ko yung ulo ko sa inis talaga, sa buwisit, sa galit. Di ba? Nakakainis naman kasi yung gano'n eh. Alam mo naman na, yung kasama mo, yung asawa mo, may trabaho, ganyan, nagpapakahirap dun sa bahay, yung ganyan, nakakatulong sa inyo. Sana umuwi ka ng diba, umuwi ka ng maagan para makatulong ka din. Kahit na ba may mga helper na dito eh. Yun lang naman inaano ko sa kanya. Hindi siya, ayun, nagpapakasarap sa mga sa mga kaibigan, sa mga katrabaho. Nakabwisit lang. Panira ng pambwisit sa hanap buhay, pambwisit sa buhay talaga. Nakaka-bad trip. Ayun lang guys, sorry. Naglabas lang ako ng inis ko talaga. Asar. Hindi sa inaano ko siya sa tawag dun sa minamaliit ko siya, 'di ba? Pero sana naman, 'di ba, alam niya na 'yun. Hindi na kailangang i-remind sa kanya 'yun. Kasi ito nagbibigay sa amin ng ito yung bumubuhay sa amin eh. Kahit nga hindi na siya magtrabaho, pwede na eh. Pero hindi, parang hindi niya pinapahalagahan ngayon. Kaya nakainis lang. Ang gigil ko talaga kanina, parang gusto ko nang maiyak na, gusto ko nang magwala. Alam mo 'yun? Grabe lang. For sure naman may nakaka-relate sa akin yung mga pagod sa trabaho, yung ganyan, yung stress, yung... Diba? Sorry guys. Visit lang talaga ako. Kailangan ko mag-vent out. Alam nyo yun. Nanonood nga ako ng How to Get Away with Murder para sana maano yung attention ko. Ma-divert ba? Pero hindi. Nandun yung kasi nararamdaman ng katawan ko. Napapagod yung katawan ko. Tapos yung partner mo, alam mo na, nandun sa nakikipag-inuman, parang ang sama sa loob. Diba? Kainis lang. Pasalamat nga siya, hindi ako yung babaeng yung madadatnan mo na nandiyan sa labas, tambay, nakikipag-chika, nakikipag-chismisan. Hindi niya ma-appreciate yung Kainis lang talaga, sobra. Kabad trip. Parang sa inyo pa ako no? Wala akong mapagsabihan kasi Emma, inutusan ko na. Tama, wala akong mapagsabihan. Ayun, si Emma, inutusan ko, nagpa-ship na, nangungulit ka na ng payment. Si Jackie tsaka si Mika, sinuli yung cellphone, alam mo yun. Tapos, may inaantay pa akong, basta guys. Kailangan ko lang ilabas to, pasensya na kayo.
Kainis lang talaga. So, inhale, exhale. Kaloka. Alam ko pag-aawayan na naman namin to kasi talagang binunganga ako siya. Pero hindi. Kailangan i-remind sa kanya talaga eh. Kainis. Minsan okay naman siya. Minsan talaga nakakalimot eh. Yung parang nadadala ng barkada. Tanda ako, nababwisit sa kanya. Pero okay siya. Ayoko lang talaga yung mga ganyan na ano eh. Alam mo na may negosyo tayo, yung kailangang palaguin pa. Hindi yung mag-happy-go-lucky ka lang dyan. Ayun lang guys. Pasensya na. Ayan, okay na ako. Gumana yung pakiramdam ko. Thank you sa inyo. Sana huwag kayong magulat. Kasi talaga kailangan ko lang kailangan ko lang ilabas din yung inis ko, yung sama ng loob ko. Kasi parang mamamatay na ako kanina sa inis, sa galit. Alam mo yun, yung gusto ko nang ihagis yung mga gamit dito. Ganun ako eh, pagka napapagod na stress na, tapos wala ka pang makatuwang, ganun. Kaasar. Kaya yun lang guys, pasensya na. Ganito talaga ako eh. Sabi ko sa inyo, tupakin ako eh. Ayun, we'll see you later. Okay na ako. Hello ka. Hi guys, finally nakatapos na ng shipping. Ayun, walang tawag dito, walang naiwan kasi kararating lang, kakaalis lang ni kuya. Ayun, anong oras siya dumating? 4:30 ata. So yun, habol ko pa yung mga napahabol ni Kat na order. Ayun. So, gutom na ako, hindi pa ako nagtatanghalian. Kain muna ako bago mag-post na tracking number. Nakabili ka? Yes. Gagawa na naman si Madam Emma. Na-vlog mo na yan, di ba? Yung shabu-shabu. Gagawa na naman siya shabu-shabu sa hapunan kasi kailangan may sabaw si Buntis. So, yun. May tahong, Emma. Kit muna tayo, guys. Nagutom na talaga ako. Kanina pa ako nanginginig. Nakadagdag ata sa pagiging emotional ko kanina yung gutom. So, ayun. Nandiyan na si Frog. Hindi ko pinapansin. Nagmiss ako sa kanya. Ako iniimig. Anyway, kain tayo. Yung niluto ni Emma na tada! Adobong string beans. Ayan. Tapos may pa dun. Sapsap. Ayun eh. Basta. Pero ito lang kainin ko. Asa na? Nesfruta. Pabila ko ng Nesfruta. Yummers. Real na real. Pipi ko pa. Nestle pala ito. Wow, may tahong. Ang unti naman na ito maglagay ng... Magkano to? 25. O, yung mahal. Wala nga eh. Hindi, pero dagdagan natin. Mag-aagawan tayo dyan sa mais. Hindi naman magagawa dyan. Si Buntis pa lang eh. Ilan ang mais na. Tapos sa shabu-shabu, nangulekta ng mais eh. Pabili pa tayong isa mamaya kayo. Si James. Yan si James eh. Wow, magulay. Saya. Yun. Sayang na si Madam Emma. Si Mika tsaka si Jackie naligaw na ata. Hindi na nakabalik. Tinext ko na nga eh. Kasi yung cellphone ni Jackie na Cherry Mobile, umiinit. Parang plancha kainit. So, pinabalik. Kasi, mag 7 days ngayon. Sabi ko, ibalik nyo na para covered pa nung yung return, di ba? Kaso, pupunta pa sa may, ano ba yung kaloka? Sa customer service daw ng Cherry Mobile sa may Rojas Boulevard. Lapit kilaan sa US Embassy. Ko talaga magito ta. Pumasok lang ako sa kwarto eh. Naibaba mo agad tong Ha? Eto nga oh. Tingnan nyo. Eto. Inihiya niya ng inihiya. Hindi ko pa napapalabhan. Ko? Shadow ko. Arte-arte mo. Paggigilan kita. Gusto mo? Ano gusto mo ha? Bubukaka ka na naman dyan. Ano? Saktan kita eh. Gusto mo? Ikaw din, Groot? Ha? O bakit? Ha? Kuloka ka. Ayan guys, grabe pang kalat ko dito.
Ayan, ito for, ano to, for meet up tomorrow ata or Saturday. Ayun, 200 pieces na diyo. Kaloka. Buti na lang dumating yung ano, sila James, yung magkapatid si James tsaka si Dondon. Ayun, tinulungan nila si Darcy na magdikit ng stickers. Kasi may 100 pieces pa kaninang ano eh. Pahabol, as in pahabol. Nandiyan na yung pick up. Tapos nag-ano siya, sis, 100 pieces. Tapos, dali, kuya, saglit lang. Wala lang na. So, yun. Kalok. Kaya guys, huwag nyo kong husgahan kung bakit gano'n ako katupakin. Ayun nga, nakatulog na yung walang iya. Visit. Ayun. Hindi ko talaga pinapansin na. Inis talaga. Diba? Kahit naman sino kasi eh. Kairita. Kukulong talaga yung lumo kapag kaganyan eh. Anyway, wala na yung guys. Kanina pa yun. Nahuli siya, natahimik din siya sa sa mga sinabi ko. Ayoko din naman tawag doon. Kasi feeling niya kapag binubungangan ko siya, ganun, inaala ko itong about sa negosyo is parang bakit kumikita ka, mayabang ka na. Yung gano'n, hindi ko naman, hindi ko pinapamukha sa kanya na kumikita ako, diba? Ang sa akin nga, since, tinutulungan kita, i-appreciate mo, ma-appreciate mo man lang yung pagtulong ko sa'yo, yung gano'n. Kasi, yung sahod mo nga is, hindi na natin kailangan galawin, diba? Kasi nakukuha na lahat sa negosyo. So, parang pag-appreciate man lang, yung tulungan mo din ako pabalik, di ba? Tinutulungan kita na maghanap buhay. Supportan mo din ako sa negosyo. Yung parang ganun ba? Yung kahit tanungin mo man lang ako na, kasi minsan busy ako dito sa labas, tapos siya dyan sa loob, naglalaro lang naman. Hindi niya man lang silipin na, Dati, okay ka ba dyan? Ganyan. Which is, dati ginagawa niya yung okay ka ba dyan? Matutulog ba? Ngayon parang, yun lang, nainis lang ako. Tapos sumasama loob niya kasi nga daw, pinapamukha ko sa kanya na, bakit ko bigita na ako, mayabang na ako, ganyan, parang sinusumpat ko daw. Hindi naman ganun yung intention ko guys, na manumbat, diba? Kumbaga pinapaalala ko lang sa kanya, nire-remind ko lang kasi nakakalimutan niya na kung bakit ko rin ginagawa ito. So, yun lang naman yun sa akin. Kaya bahala siya sa buhay niya. Sigurado ako di kami magpapansin. Dahil talagang nakapagbitiw ako ng sa kanya kanina salita. Bahala siya. Para naman siya, mamulat siya. Diba? Taray ko, diba? Tinopak ng bongga. Anyway, ayun, maliligo na nga ako at nakaamoy ko na talaga yung sarili ko, guys. Buhong-buho na ako sa sarili ko, kaloka. At para, after maligo is, ma-post ko na yung mga tracking numbers and then, makanood na ako ng How to Get Away with Murder. Kaloka tong magi na to. Nakapasok na naman yata dito kanina. Hindi ko alam. Inano naman yung colors. Ayan binutas na naman nung malditang yan. Yari sa akin yung babaitang yan. Ayan borlogis na yung hindi ko pinapansin. Nainis ako. Buti na lang din hindi na nagsalita kanina, kundi away na naman talaga yun guys. Itinulog niya na. Anyway. Ayan. Load na tayo ng How to Get Away with Murder. Tapos magpo-post ako ng tracking numbers. Wow, mga busog na. Busog na mo. Oy! Sabi ko lang busog na. Tama na. Ito guys, shabu-shabu ni Emma. Ayun, walang imikan. Ito napunta lahat yung mais Kain tayo. Wala pa yung ibang lalaki. Si James nandun sa Sabi ko dito sa mesa eh. Kadarating lang ni Buntis Baon niya is sisig. Ayan, tapos nagpaluto na naman siya kay Emma ng maasim na sabaw. Ano sabi ni Emma?
Lagi daw, maasim ang gusto ni Dayan. Paglabas na lalaki ni Dayan, mukhang nga maasim daw mukha. Uwi na yan ang bito eh. Siguro Yamers. Isina, pag magluwas na. Lahat na ba maasim? Hindi kasi ako Grabe. hindi talaga nakakain pag sa opisina. Nakbi. Wala pa si Madam Claudia eh. Yan, kasabay mo sana dapat. Hey guys! Good night na daw yung binata ko at di na siya nakikita sa vlog. Lagi kasing nasa labas eh. Ayan mo. Hindi naman. Lagi ako nasa baba. O yun pala ka nasa baba. Mabango na ba? Naligo ka ba? Ay, sige. Pumay. Bango nga. Sige na, good night na. Good night. See you tomorrow. Night. Ayun, may shoutout pa ako guys. So, ako later na ako magbabay. Hanapin ko. Okay. Ayun, nagising na yung Gising yung palaka. Kaaway ko yan eh. Kung kanyang ganyan ah. Patay-bate. Tinulugan ako bigla pagdating niya. Tulog na agad. Alerts. Tapos ngayon nagpapaan sa akin. Humihingi ng pagkain. Nangaasar pa yan, oh. Tingnan nyo guys, nangaasar pa yan, ah. Kapainis, di ba? Tingnan nyo yung guys kanina. Ayun. Pakainin ko ba to? Hindi. You decide. Pakainin, hindi. Please. Please. Mamakaawa na. Halika na! Kain daw siya. Luto ko ng spam. Yan, napapala ng mga tumador. Bis na umuwi, makakain na eh. Tapos ngayon. Aaway ako eh. Paano ka nga hindi aawayin? Aaway ako eh. Ah, Punta ako doon sa malang din aaway ako. gano'n. Paano ka hindi aawayin? Saway ka. Saan kaya po? Let's ka na. Ang sarap nito guys talaga, oh. Yung Milano. Yummers. Ano bubukso? Bago masarap. Buksan ko na yan kanina, oh. Naka-stapler lang. Yan, tinitipid ko. Kasi yung isa kinain ni Mika. Nasarapan siya, inubos niya. So, carabels lang kasi pambuong pamilya naman yan. So, ito sa akin yung may mint. Yun. And let's go na. May tinatapos pa ako guys na trabaho, kaya kami na matutulog. Pakainin ko lang tong kaaway ko na to. Halika na! Choice. Hi, Grutin! Ang pogi naman talaga niya. Ay, sus! Ay, sus! Ay, no. Tipi, kasi kailangan mag-bite lagi. Hello, Conan! Tababoy, tababoy, tababoy! Ang Conan na baboy, baboy! Let's go na, dali. Pakain natin si daddy niyong pasaway. Let's go upstairs. Rico. Let's go. Dali, Conan. Slow mo to si Conan. Umakyat eh. Ang syuba kasi eh. Bigat ng katawan. Ito na niyo. Dali. Bilisan mo kasi, group. Titingnan nga natin si Conan eh. Slow mo yan. Oink. Ayan, Conan. Arikod! Kaya nakatakbo ko na na. Ano na naman pinaggagawa niyo? Sino na naman nagwiwi dito? Ha? Konanin? Nagwiwi na naman dyan, oh. Huwag mo nang anuin, tipi. Diyos mio. 3 slice daw ng spam para I love you. Anong I love you? I hate you yan ngayon. Ayan. Kanya ngayon. Ako na lang muna mag-good night guys ha. Kasi, mag-good night. Mag-shoutout kasi tulog na si Madam Emma. And then wala pa si Madam Claudia. Yung mga papasa-shoutout sa kanila. So, yun. And then si Jackie din is may sipon. Parang lumala yung ubo niya. Ngayon, meron ng sipon. Colors. So, sabi nga nila is magpa-swimming na daw ako ulit para may, masundot na yung, nila. Yung unang swimming nila. Or sa inuman is banlaw, di ba? May gano'n. Kung sa mga yun. Ayan. Anyway,
hanap muna tayo ng shoutout guys. Si Palaka, nandun ako kumakain na sa taas. So yun, di ko rin naman matiis talaga. Pero may time talaga na natitiis ko talaga siya ng bonggang-bongga. Minsan 1 week yan na puro sa labas na kumakain, hindi ko talaga siya pinapakain, hindi ko siya tinatawag para kumain, yung mga ganun ba. Pero ngayon is, alam niya kasi may kasalanan siya. Kaya nauna siyang nag-approach na please, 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 please. So yun. Ano pa ba sasabihin ko? Wala, yun lang guys. maghanap na tayo ng shoutout. Ayun, hello muna kay Dekya. Hi Dek! Sorry Dek, alam ko may atraso pa ako sa iyo, yung pinapakisuyo mo, hindi ko na nagawa. Ayun, last year pa yun. Pasensya na. Sorry talaga. Tapos kay Charissa Kelsey, yun. Unang-una ko nakita. Tapos wait lang guys, sana pa tayo ha. Parang wala na. Kay ano na lang, kay sis Pinay New Yorker. Ayun, sa wakas sis, nakita ko na yung yung PM mo. Saan ka ba nagtago? Colorx. Tapos kay Giselle Alejandro. Kay sis Cherry. Hello sis Cherry. I miss you na sis. Kachikahan. Daw masyado ngayon nakaka-reply sa mga private messages nyo guys. Pasensya na talaga. Puro ako pasensya. Kasi nakikita nyo naman guys na sobrang busy ako. Kaya no time talaga ako chorba sa mga ano. Alam niyo naman may sumasagot na nga sa sa FB page ko, may katuwang na ako kasi hindi ko talaga kaya mag-isa at grabe kapag ka isunod-sunod na yan, ayan, nauubusan na. Alam niyo parang hindi na uubos yung chinachat ko. Kaya yun lang. Kanino pa ba? Kay Tanya Cadores. Ayun. Random na lang ito guys ha. Kay Grace Beltran, kay Weng Villaflor, kay Cisria Banana. Ayun na nasa Japan. Tapos Jade Galang. Ayun. Si Jada iba yung pangalan niya. Tapos yung asawa niya is si Jason Galang. Ayun na, Jason Galang ng Saudi Arabia. Hi daw, sabi ng iyong wifey. Ingat ka dyan lagi. Tapos kay Cristel and Kiaot. Ayun. Tapos syempre kay Alex. Hello Alex. Salamat sa iyong support sa aking sa aking vlog. Everyday ka talaga nanonood. Tapos yung yung pinsan ko pa. Hi Badet! Hello Badet! Thank you sa panonood. Ayun, naliw daw siya. And lagi daw siya nag-aabang ng vlog namin. Tapos, who else? Ayun, si Katrina K. Yung aking masipag na na assistant sa aking FB page. Hi Kat! Congratulations sa iyo. Happy graduation sa iyo bukas! Ayun. Tapos, who else guys? Hannah Soler. Kay sis Trisha Kitten. Uy sis, ang tagal mong hindi nag-comment. Ayun, I miss you sis. Lagi siyang nagko-comment noon, pero nabisi lang siguro siya and lagi naman ito nanonood din. Bira lang siya mag-comment siguro. Tama ba ako sis? Pinangunahan ko Kay Christopher Adalia. Kay who else pa? Shoutout ko sana talaga nakakahilo naman tong vlog mo. Kay Bimar. Ayun, pasensya na. Yung vlog namin nung nagsiswimming kami. Kasi tubig nga, diba? And then, magalaw talaga yung kamay ko. Pasensya. I'm sorry. And then, kay Richelle Maan Pahariliaga. Ayun, hi. Kay sis Leia Colina na mahilig din siya sa fur bebes. Madami siyang fur bebes. Fur mami din siya. And syempre kay isa pang mahilig sa pets. Kay Mami Nins Aguilar. Ayun. Tsaka sa kanyang baby girl na si Zaika. Hi! Tsaka kay sino pa ba? Wala na. Si si Amber Yin Yang. Yun. Last guys.
Si Amber Yin Yang. Para akong tanga na nag-shoutout na ano, parang sa DJ lang. Hindi ready. Hinanap ko lang kasi guys, ano, ayan o. Yung mga comment section. Ay, mga comment yun. Diyan ko lang siya tinignan. So, yun lang. Yun lang talaga guys. Wala nang iba. So, wala na nga. Good night na ako kasi may nanood pa ako ng ano, How to Get Away with Murder na. Nakaisang ano pala ako, episode pa lang. Yun. Bye guys! Thank you sa mga bagong subscribers. Salamat!